ngayon guys, no? Pupunta tayo roon. Sisilipin natin yung activities, kung anong meron activities doon. Tara, samahan nyo ako. Ito yun guys, no? Tingnan natin kung anong mga kaganapan dito. So, ito ay may procession na gaganapin dito guys, no? Ayan yung mga deboto natin, no? Ayan yung mga nag-aabang, no? Para sa procession guys. So, dito tayo ngayon sa may Holy Rosary Parish Church, no? Ayan. Lahat sila nag-aabang para sa procession. So, ito naman yung sa may mini park natin dito. Ayan o. Lahat sila nag-aabang guys. So, ang kaganapan ngayon ay magkakaroon ng procession. Lahat ng mga puon natin na ilalakad nila yan. Okay. So, nandito yung mga magkakamag-anak, magkakaibigan. Okay. So, tara guys. Silipan niyo rito. Lapit tayo. Okay, tara. Samahan niyo ako. Silipin natin. So, ganyan kadami ang mga tao sa harap ng simbahan natin guys. So, halos kinontrol na nila yung pagpasok dito ng mga sasakyan. Naka-hold na doon, kabilaan. So, wala na makakadaloy dyan. At, todo support din yung ating gobyerno rito. Kasi may nakaantabay ng mga pulis, traffic enforcer, at ambulance guys, no? Sila yung nagmamonitor para mapanatili ang kapayapaan at kaayusan at seguridad ng procession na to guys. So, ayan dyan guys, so, pinapakita nila dyan yung Last Supper. Okay? So, tara, silip-silip lang tayo ito. Palakad-lakad. At ayan pa. So, ang daming nagpapapicture. Ang daming nag-aabang. Talagang napaka-special na araw nito sa kanila guys. So, lahat sila siguro may mga panata na gustong makamit, no? Ayan sila Jumbo. Si Macdo. Alright. So, eto. So, bukas si Macdo dito guys, no? Ayan yung mga traffic enforcer tsaka police na nakaabang. So, bawal pumasok yung sasakyan dito guys sa loob, no? So, ayan. Alright, shout out kay Jumbo. Jumbo the Jumbo. O, yun. So, maglalakad kami banda dito guys, no? Ang oras dito ay alas 6 na pero maliwanag pa rin. So, baka 6:30 na yung start ng largahan dito guys. Ganyan, karami. So, ayan. Pabalik namin sa pwesto namin sa unahan. So, ganun kadami ang mga taong nag-aabang sa procession. So, ayan guys, no? Lalakad nila. So, lahat siguro dyan ay meron silang mga panalangin na gustong makamit. Kaya, andyan sila. So, ayan yung ambulance natin guys, no? Barangay LNW. Naka-support yung kanilang ambulance. Ang galing, very good. So, great job. Great job. So, kami dito, palakad-lakad lang kami ni Jumbo para ipakita sa inyo at gawa ng video ito at ma-share ko sa inyo. Sana naman ay magustuhan ninyo ang ating ginawang videos. Ayun guys, no? So, ayan yung mga kapulsa natin tsaka traffic enforcer. Alright. O, yun, no? Tara, samahan nyo ako dito guys. So, let's go. Ito naman ay bandang papuntang harapan ng Holy Angel guys, no? Sa tabi ng police station itong bandang kaliwa. Let's go. So, ganyan karami ang mga tao guys na nag-aabang sa procession. Dito na tayo tatambay na po. Okay. May mga bata. Ayun, no? Alright. Lakad lang tayo. Lakad lang. So, at least nandiyan yung suporta ng gobyerno guys, no? Nakasupport pa siya para mapanatili ang kapayapaan at katahimikan, no? At seguridad sa posisyon na to. So, ayan yung mga nasa unahan guys, no? Shoutout kay Allen sa dating kaklasmate ng anak ko. Ayun. O, yun, no? Allen. Ayun. Shoutout sa'yo, Allen. Good job. So, eto ang sitwasyon dito ngayon guys, no? Alright. Shoutout kay Jumbo. Ayun si Jumbo. Jumbo! Alright. So, yung ikot ng mga sasakyan yan, dumadaan sila sa may Nepo sa likuran. Tapos, lalabas sila sa may side ng Holy Angel University. Ayun guys. So.
Pero kagandahan, hindi masyadong traffic, walang masyadong sasakyan at dumadaan. So ayan guys. Dito tayo magtambay na po. Alright. So abang-abang lang tayo. Pero mukhang madidisoras sa ating kanilang paglalakad. Naghihintayan pa sila. Hindi pa kumpleto yung mga puon dyan, yung mga rebulto or yung ipaparada nila. So inuubo na tong kasama kong si Jumbo, kaya hindi na ako masyadong makapaghihintay ng mahaba dahil kawawa tong kasama ko. Inuubo na siya. So yun, may mga bata pa oh. So okay guys, tara, samahan nyo pa ako ha. Ipapakita ko yung mga dadaanan nito, kung gaano karami yung mga nag-aabang na tao para sa Good Friday procession na ginanap dito sa may Holy Rosary Parish Church, no? Ilalakad nila yan. Okay, let's go. Tara. So, diretso na tayo. Hindi na ako maghihintay. So, ayan yung mga tao sa bandang kanan guys, no? Nag-aabang yan. Naghihintay talaga sila. So, baka may mga panalangin sila na gusto nilang iparating or gusto nila rin masaksiyan yung procession na meron dito sa Angeles City, Pampanga. So, yung mga Kapampangan talaga, kaming mga Kapampangan ay talagang makadiyos. Talagang malalaman mo na makadiyos sila dahil dyan pa lang na ipapakita na nila. Well, kanya-kanya sila na, kanya-kanya respect tayo ng paniniwala. So, respeto ko yung paniniwala nila. At sino ba naman, basta nasa puso natin yung pagiging makadiyos, pagiging makatao. Syempre, kailangan natin sundin yung mga utos ng may kapal na si Yesu Cristo, guys. So, hanggang dito na lang guys na. Hindi na ako magpapatagal pa. So, salamat guys sa panonood nyo sa ginawa naming video. Kasama ko si Jumbo. So, eto medyo maiksi lang to guys. So, hanggang dito lang. Dadiretso yung yung procession, dadiretso yan hanggang doon. So, ako kakanan na ako. Dahil uwi na ako. Oras na. Inuubo na tong kasama ko. Kaya ako na siya makapagpahinga. Okay, salamat sa inyong lahat.